Pasibayo Cabalen niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, no, babalik tayo sa Chon Nom Resto dito sa may Friendship, Angeles City, Pampanga guys. So andito na nga ako sa mismong Friendship guys, ito siya. So kung gusto nyo pumunta sa Chon Nom Resto guys, pwede kayo sumakay pabalik doon sa pinakalikod. So hanapin nyo yung Friendship Terminal, pwede kayo magtanong doon, or Ensonville Terminal kung nasa main gate kayo or Astro. And then kung nasa SM Clark kayo, no, Cabalen, malapit lang naman yung Friendship Terminal, magtatanong-tanong lang kayo doon. Kung gusto nyo mag-commute, sakay lang kayo ng jeep papuntang dito nga. So nasa 10 to 15 minutes lang naman yung travel papunta dito. And then pinaka Chon Nom naman guys, no, kung nandito na kayo sa mismong Jollibee or sa may Burger King guys, so nasa 3 minutes lang kung nakamotor kayo papunta doon. And then kung wala kayo sasakyan, pwede kayong sumakay ng mga tricycle dito. So sa ngayon guys, no, pandemic for takeout and walang dine-in si Chon Nom. So yun guys, no, pupunta na tayo doon. Let's G! Yun Cabalen, bali pupunta na tayo sa mismong Chon Nom. So yung pinaka way niya is kakaliwa tayo dito. And then yung pinaka palat ang daan guys, huwag kayong lalagpas dun sa mismong Anunas Bridge. So nasa tabi lang siya ng Anunas Bridge. Kita ko naman sa inyo yung daan, no, Cabalen. Kapag dito na kayo sa mismo pa-curve na daan, so ibig sabihin malapit na kayo sa Anunas Bridge. And then yung Chon Nom guys, magkikita nyo dito sa kaliwa. Medyo babagalan natin yung takbo, malapit natin siya. So ito na yung mismong pinaka Chon Nom, no? Lilipat naman tayo guys. Yung pala, no, may makaka-collab tayo ngayong araw. Isang Korean siya. Bulis. Matuto tayong mag-Korean sa kanya. Ito na yung pinaka-Chon Nom. Yun guys, kung nakikita nyo sa pinaka-harapan is nakalagay takeout and delivery. Cabalen, nandito na nga ako ulit sa Chon Nom Resto. So makikita nyo sa pinakalikod ko guys, yan siya. So takeout and delivery. So bawal muna yung dine-in ngayon guys until April 15, 2021. So hindi natin alam guys kung ma-extend yung lockdown dito sa Pampanga guys. So update ko na lang kayo. Yung guys, na bali papasok na tayo. Papakita ko sa inyo yung cover natin pagkain ngayon. So ito na yung pinaka-part 2 natin dito sa pinaka-Chon Nom guys. Later papakita ko sa inyo kung ano yung mga in-offer nila na pwede nyong ipa-deliver and then yun nga, mag-takeout. Madali lang naman siya puntahan, no guys. Let's see. Yun na Cabalen, update lang. So nagbebenta rin sila ng mga seafood. So ito yung mga elephant shells sila. And then ito nga, may mga limasag and then may mga shrimp. So kung gusto nyo bumili ng mga seafood guys, pwede kayong bumili dito. Hello? Pa-delivery po sa Let's Eat. Isa pong DAE full. Tsaka po isang mixed seafood good for two. Thank you. Opo! Yes sir! Here po. Dito? Let's Delivery Eat. dito? Yes sir! Sige.
one. Wow! Fantastic! Nice. Charan! Chan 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 chan. Pasibayo Cabalen, my name is Alvin Bautista of Exploring Pampanga. So for today's video guys, andito nga tayo ulit sa Chon Nom Resto dito sa Friendship, Angeles City, Pampanga. So for now guys no is take out and for delivery muna yung Chon Nom kasi nga pandemic. So under lockdown tayo. So ngayon guys, may in-offer si Chon Nom, itong ang DAE PAE SAMGYUPSAL, right ma'am? So tuturuan tayo ni Miss Mau paano siya i-mix. Okay. Mix natin ma'am. So, kuha lang kayo ng lalagyan sa pambahay. Kahit anong lalagyan. Basta maluluto natin siya. So pwede rin yung pang Oo, sanggipsal. pwede rin. And then ma'am, una, Okay, halo mo na yan. halo natin to. Oo, lagay mo muna siya. Kimchi. Fried kimchi, Okay, bean sprout na salad. Tsaka onion leeks onion leeks. na salad din sa Korean. So i-mix na natin lahat. Ilagay mo muna sa gilid. Gilid. Yan. Delivery boy. Okay. Pwede mo siyang kainin ng hindi nakakalo. Pero mas Nire-recommend mo. nire-recommend namin yung nakamix. Para mas matikman mo talaga yung pinaka-flavor ng ano, ng bean sprout, yung Korean na salad, and then yung kimchi. Kimchi. And syempre, may mga tao naman na hindi mahilig sa kimchi. Oo. So Pwede mo tanggalin. pwede mo na rin naman siyang kainin yung mismong beef niya kasi sabi nga ni Miss Pau, nakasangkap na siya. Shimmering. So yun mga Cabalen, bali titikman na namin yung DAE PAE SAMGYUPSAL dito sa Chon Nom. That's it guys. So ito pala yung pinaka-full nila no, 990 ma'am? 990. 990 good for 4. Okay, that's it. Gutom na sir? Ito, gutom na ko eh. Ito yun. Gutom delivery boy. Umuwi pa lang Cabalen. So yung Cabalen, no, pag in-order nyo yung DAE PAE SAMGYUPSAL ng Chon Nom, so may 7 side dishes na siya and then may kasama siyang soup. So yung soup ma'am, anong name? Denjan soup. Denjan soup. Tsaka itong egg steam. So may egg steam din siya guys. Later titikman natin sila. Sobrang masarap! Masisoyo Cabalen. Ang sarap ng combination ng bean sprout tapos yung Korean salad ba ma'am? So para itong tawag ka sa Tagalog ma'am. Dahon ng sibuyas. Daon na sibuyas. Tapos nga kung mahilig kayo sa kimchi, fried kimchi. So ang sarap ng combination niya guys, no? Medyo spicy siya. Saktong lang naman yung pagka-spicy. Amoy pa lang. Sigurado, orderin mo siya ulit. Hindi ka masusuya dun sa pinakalasa ng kimchi kasi nga may kasama siyang beef and then ibang vegetables. Masarap po. Masarap? Sarap. Sobrang masarap. Sobrang masarap. Parang naging Japanese na eh. Machi soya. 갈매기 바닷가에
So, yun guys, no, bali ilalagay ko na lang yung pinaka-contact number ng Chon Nom dito. So, nagde-deliver sila door to door. So, pre-delivery sila around 11 a.m. to 10 p.m. 11 a.m. to 10 p.m. Tapos, yung pre-delivery nila ma'am, hanggang saan? Ano? Anunas, Anunas. Mountain View, Balibagan. So, may charge na siya guys, no, kung magpapatiliver kayo outside Mountain View tsaka Anunas. So, magkano naman yung ano ma'am? Nag-range lang ng 50 pesos to 100 pesos. Yung 50 pesos to 100 pesos. Depende sa pinakalayo ng place na pag-delivery nila. And then, kung gusto nyo naman pa-deliver sa Foodpanda and then sa Let's Be, ito siya guys. So, Download the app. download nyo yung pinaka-app ng Let's Be and then search sa Chon Nom. And then, pwede na kayo magpa-deliver. And then, syempre, yung Foodpanda. Ako pupunta sa ikaw. Page namin. And then guys, no, huwag niyong kalimutang i-follow yung Facebook page ng Chon Nom Resto. So, located here at Barangay Anunas, Friendship, Angeles City, Pampanga guys. Okay, Parang gusto ko ng seafoods ma'am. Di ba nag-order rin na seafoods? Oo, pero yung dating, good for 2 na lang orderin natin. Yung kalahati na lang kasi dalawa lang naman tayo. Ano? Okay. Big Sipudo! Wow! Jumpyaw! Oh. Ito yung kalahati naman. So, ito yung Cabalen, no? Nag-trade nga kami ng seafoods ng Chon Nom. Before, na-order namin yung 1.5 good for 4. But this one, meron na rin silang in-offer. 699 pesos. So, may dalawa na siyang rice. And then, may mga side dishes na siya. Ito siya, guys. Alright. So, ganito na rin karami yung hot seafoods nila, guys. Ayan siya. So, hindi mo masasabing good for 2, no? Kasi, for me, nasa 3 to 4 persons, kaya niyang lalo na may rice na siya. For sure, sulit to guys. So, yun no, Cabalen, pagdating ng seafood, so, pwede nyo siyang painit. Siyempre, Cabalen, no, mas masarap yung seafoods, lalo na pag mainit siya. So, papainit muna natin siya. Makikita nyo na Cabalen, buo yung mismong octopus nila guys. Ito, ang lagi. Sulit na sulit yung 699 pesos. So napakarami niya rin guys. So i-cut nyo na yung mismong octopus para later hindi kayo mahirapan kumain. Video natin. So yun Cabalen, bali titikman na natin yung seafood ng Chon Nom. Kung makikita nyo guys, no, ang dami ng serving nila. So hindi ka talaga tinipid. Siguradong mabubusog ka guys. Siyempre lalagyan din natin yung nila, signature sauce. Siyempre ito yung nagpapasarap ng seafoods ng Chon Nom. Siyempre mas masarap kinakamay talaga yung seafoods pag ganito yung So, ito yung pinaka-octopus niya. Yun na guys, no, kung gusto nyo nga pa-order sa Chon Nom, so open sila sa Let's Be, sa Foodpanda, and then kung gusto nyo namang pa door-to-door delivery, so lalagay ko yung contact number nila dito, and then Facebook page ng pinaka-Chon Nom Resto. So, tawag lang kayo guys. Sabi nga kanina, pre-delivery sila around Anunas tsaka sa Mountain View. Yun guys, no, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell kung nagustuhan nyo itong video to. And then syempre, huwag nyo kalimutang mag-subscribe kay Sir MJ sa Facebook page niya and then sa pinaka-YouTube channel. So, ilalagay ko dito yung mismong channel niya guys and then Facebook page. Until our next vlog, thank you. Tapos na. Yes. Sayang po. Very sayang. Sayang na sayang talaga. Bye-bye guys. Thank you. Sayang.